Welcome back mga ka-develop. So ang gagawin po natin ngayon mga kalapatis is magbe-viewing po tayo ng kalapati. So yan po yung ating gagamitin na paglalagyan. So yan mga kalapati. So nakikita nyo naman. So check muna natin yung ating mga kalapati. So yan, check muna natin sila. Dito yung mga natin mga kalapatids. So yan po sila lahat. So bukasan natin mga kalapatids. So mamaya din po is magbibigay po ako ng bawang sa kanila mga kalapatids, dahil yun yung daily rotation natin dito, routine natin dito sa ating loob mga kalapatids. So Monday po is magbibigay po tayo ng bawang. So mamaya kapag katapos ko pong bigyan ay ibabad sila sa araw mga kalapatid. So dyan natin ibababa dito na banda. So ibababad po natin sila dyan mga kalapatid para maging malakas yung ating mga kalapati. At isa na rin is mabview na nila yung ating paligid mga kalapatid. So tara, umpisa na natin mga kalapatid. So samahan nyo ako. Nibilad sila mga kalapatids. So mga kalapatids, yan na po yung ating mga kalapati. Yan po. So zoom natin mga kalapatids. So yan po sila lahat. So bali 10 yan mga kalapatids. Yan po, kung makikita nyo, mapapansin nyo. So tingnan nyo mabuti. Kaya nyo focus mga kalapatids. So yan po yung 10 natin. So nailag pa sila. Yan po, nag-viewing na po sila mga kalapatids. So yan, unang viewing na mga kalapati natin. Yan, birds na second clutch. Yan po. So punta tayong gawin dito. So may baboy dito sa amin. So ito mga kalapatids, lakas natin yung brightness. So ito, paitlog na. So yan po silang dalawa. Ang papansin nyo mga kalapatids. So yan, yan po, paitlog na yan. So nagsasama na. Bukas, okay, bukas na isa mga kalapatids, may itlog na yan mga kalapatids. So dito din nagawi sa kabila. So wasan natin yung brightness. So dahil nagiging yan po. So umuupo po na rin yung babae. Papansin nyo mga kapatids. Yan o.
So ito yung kak. So lalagyan ko na rin ng ano yan mga kapatids, ng paitlugan. Yan po. So ang naiwan lang dito sa ating nalagyan ang isa bird. So yan. Si kak. Tapos may talo pa dito. So punta tayong gawing ulit dito sa ating update natin sa ating mga kalapati. So hindi pa ako nagpakain. Maya maya na lang mga kalapati kapag tapos na natin sila na So yan po sila. So may naglilimlim na doon. So iba yung naglilimlim ngayon. So yan. So di pa tayo maghiwalay ng ng yung bird nila para kasi hindi pa natin yung 25 days mga kapatids. So hindi ako nagkakamali. So kailangan muna natin abutin yung 25 days mga kapatids, no? So tara, montage natin yung mga kalapati natin. So tapos na natin montage mga kapatid. So check natin yung mga magagandang kulay yung mga ulo nila mga kapatid. So check nyo mabuti yung mga ulo nila, oh. So titingkas mga kapatid. So maganda to sana pang race, kaso wala lang tayong ring na nailagay sa kanila. Ayan po, mapapansin nyo mga kapatid. So wala silang ring. Late na kasi dumating yung ring na ilalagay sana natin mga kapatid, no. So pang second clutch yung mga to mga lapatids. Yung nauna mga lapatids is tatlo yung nandun na naiwan mga lapatids. Tas yung ngayon may 6. So yun yung may ring, yung third clutch mga lapatids. Baka sila yung isabak natin sa race sa North Derby mga lapatids. So try natin, sana makajackpot tayo mga lapatids. Yan po. So kunin ko po yung upuan para check natin yung mga ulo nila. So back to tayo dito. So tingnan natin mabuti. Kunin ko yung upuan mga kapatid. So dito tayo, check natin mabuti. Ang maganda ang mga ulo. So yun yung isa mga kapatid. Yan po. Tapos ating brightness. Yan mga kapatids. Para masanay po sila sa init. Yan po. Yan, tapong mga mukha nila. Yan mga kapatids. Ay, tatapong ang mukha. So maya mga kapatids is pagkatapos na ma-viewing mga kapatids, susubukan po natin sila ng bawang. Tas siguro lagyan na rin natin ng clip ring kung may time pa tayo hanggang mamaya mga kapatids. So ang oras ngayon is 11, magte-12 na po. So mga bandang 2 or 1 mga kapatids, ibaba na natin sila. So may 1 week po natin gagawin yung ganyan mga kapatids para masanay sila sa ating kapaligiran dyan, oh. So baka maglagay na rin ako ng dyan, yung bandera mga kapatids.
Yan po. Ayan o. So marami po tayong magiging content pa dito sa ating sa ating loft. At ngayong lockdown mga kalapatids, no. So mga 2 weeks or 1 week po natin gagawin to sa mga kalapati natin bago natin siya ilipat dun, dahil maglilipat na rin tayo kapag lumaki na yung mga inakay doon mga kalapatids. So yun po. So hanggang dito muna yung ating video mga kalapatids. So that's it. Please like, comment, and subscribe. Click mo na rin yung ring button mga kalapatids, so para update ka palagi sa ating video mga kalapatids. So huwag mong kalimutan i-like yung ating page at group support ay DIY supporters mga kalapatids, no? So huwag mong kakalimutan palagi yung mga kalapatids. So yan. So hanggang dito na lang talaga mga kalapatids. So peace.